guys, it's me, Dominic, and welcome back to my channel. Sobrang tagal na nung huli ko kayong nakita at huli nyo ako nakita dahil I think ilang months na din since yung last upload ko. And sa pagkakatanda ko, nandun pa ako sa dati kong dorm nung huli akong nakapag-video and nakapag-upload. So, I'm very sorry for that. Sobrang busy sa school. Hindi ko naman talaga ma-promise na makapag-upload ako ng regular. But today, wala kaming class and uuwi ako. But, dadaan muna ako ng school para tingnan kung ano ba yung mga ganap ngayon doon. And bibisita ako dun sa booth ng college namin. Then, tsaka ako uuwi. Tapos, nga pala, isasama ko kayo sa mga gagawin ko ngayong weekend. Wala naman masyadong gagawin. Pangit ng boses ko, te. Para akong minamalat na ewan. Ano ba yan? Hi, Trinity. Long time no see. Ang I pangit, miss you. ang pangit naman ng buhok mo. Yan mo na. Pwede na yun. Baon lang naman yun. Ba't baliktad? Okay, so it is already 10 PM and nagre-rewrite ako ng mga notes ko ngayon. Gusto ko na siyang matapos tonight para bukas and sa Sunday is magre-review na lang. So, bali bawas gawain na, bawas basta bawas na yung mga dapat kong gawin. Kaya pipilitin ko matapos ngayon. Konti na lang to if I am not mistaken. And tulog na rin yung dog ko. Nandun na siya sa kama. And yeah, I'll see you guys tomorrow. Daddy! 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 Baby girl! Molly! Ay! Hindi na ka. Hi, Molly! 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 Hi, Molly! Hello! Hello, hello, hello! Hello! Ha? Sa TV. Wow, sinigs. Oh, damn truffles. Yes. Ano ba? Ito yung box niya, guys. Ooh, go truffles. Hindi pala siya dark chocolate.
Yeah. All natural. Tingnan nyo naman yung Yakult. Oh, sobrang tigas niya. Nagyelo siya sa freezer. Pero yung dalawang kasama, hindi. Tumutulo. Hindi, ano lang yan. Yellow. Moisture. So, I'm ready to go. Dadaan muna kami sa tito ko para kunin yung laptop ko kasi nagpalagay ako ng mga Microsoft Word and PowerPoint. Tapos, ayun, off to San Juan na ulit ako, kami ng mother ko. Madami na namang bitbitin. As usual. Okay, nandito ako sa Santolan something and punta ako sa grocery. Bibili ako ng bread. Ang bibilin ko, siguro bibili ako ng cheese. I don't know. Bagay ba yun sa jerk chicken? So, hi! Andito na ako sa bahay. And, oh God, I'm full. So full. Dahil kumain ako ng bacon, egg, and whatsoever sa Starbucks. And it was wonderful. So, ito lang naman binili ko. Bumili ako ng tasty ng black pepper na singles for 24 pesos sa Rustans. Bumili rin ako ng cheese. And last is bumili ako ng iceberg lettuce para bukas kasi plano kong gawing pulled chicken sandwich yung jerk chicken na baon ko dito sa doon. So, hanggang dito na lang guys. Thank you sa pagsama sa weekend ko kahit wala masyadong ganap. At least, nagkita ulit tayo. Salamat sa panonood and please keep on watching dahil meron akong mga balak i-film at i-post sa YouTube account ko. So, stay tuned. Click the notification bell beside the subscribe button. Don't forget to like and subscribe. Again, thank you for watching and I'll see you guys in the next video. Bye!